sa hirap, dalitain mo iligtas ang sasalay na bibihag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwail ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo at si Nolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime, lingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong nag-iiyak sa kalibingan sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Itinayo nilang lubos ang orden mo sa pagsakop sa kamay ng mga moro, ang nasawing mga Kristiyano. Aliw kang kahiyak-liyak ng Kristiyanong nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang biyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Barcelona at ibang bayan ay binigyan kahanggalang at kanilang natikman sa puso mo ang katamisan. Sila'y iyong inilig
Magsitayo po ang lahat. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumain nyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, sa linggong ito, sa araw na ito ay ating pinagdiriwang ang pagkareyna ni Maria. Si Maria bilang reyna ng langit at lupa. Ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat nina Merlin at Felicia David, Ray at Maria Elena Bailon, Sanet Doring David, Mark Oliver at Lloyda Cruz, Andy at Ami De Leon, Bonifacio Teresita Gonzales, Hobert at Tess Orbeta, Joy at Ami Buco, Severina na Melita sa Veneracion, Arsing at Dolor Buco, Julian Carol Cruz, Jeffrey at Catherine Cruz, June at Cynthia Sagum, Jose Alvin Balatbat, George at Susan Alcazar, Tony at Bel Reyes, Edwin at Gigi Bibera, Jerry at Cristina Malyari, Rafi at Cynthia Cruz, Danilo at Apo Ani Y. Bailon, Mike at Emmy Gonzales Malana, J.M. San Jose, Ed at Lisa, Russell at Marites Abrenica, Mike at Edna Sanguyo, Zenaida Pangan, Mike at Grace Pangan, Chito at Marifel Bulaon, Vic at Agripina Chico, Enrico at Elvira Lansangan, Marsing at Juliet Lorente, Alex at Linda De Leon, Joselito at Shirley Santiago, 10 ng kanilang pamilya. Pagpapasalamat ni Emily Sangkap, Almario at Sol Ramirez, Andres Salvador, Jacinta Manlapas, El Shaddai Catholic Charismatic Community ng ating parokya,
Maria Cristina Gases, Fedi at Lina Laksamana. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni na Jacob Torres, Archer Lalu, Julian Faye Mangulabnan, Peli Panasal, Melanie Hoson, Precious Carl Cruz, Matias Jans Cruz III, John Paul Salaysay, Gilbert Manalastas, Cecilia Mendoza. 10 at para sa special intentions ni Lucky at Erica David Cruz, Lorna Magat. Special intentions ng Prime Group, Mayor June Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tambeltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbata, Mr. Daisy Diaz, Kabigting Sisters of Cypress, California. Special intentions ni Rob Siquia, Telma Macapagal, Jao Kabigting Bondok, Charina de la Cruz. Pagpapasalamat ni Gigi Kabigting, Kaysan Kabigting at ni pagpapasalamat ni Risa Kabigting. Para sa kagalingan, lubusang kagalingan ni Ricky Magila, Corazon Mil, Juanito Gonzales. Ipanalangin din po natin ang kaligtasan ng ating mga frontliners, lalong-lalo na po ang ating mga medical frontliners na lumalaban at naglilingkod sa mga COVID patients, mga doctor, nurses at medical professionals at medical staff. Ialay din po natin ang misang ito para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Simeon, Francisca, Carol, Rosario, Librada, Crescencia, Isaac Henry, Perfecto, Iluminada, Raimundo, Felisa, Alfred, Julian, Caldi, Marilyn, Victor, Hilaria, Magdalena, Ray, Brido, Marieta, Oscar, George, Maurino, at Reynaldo. Mga kapatid, ang Diyos ang hindi nangiiwan sa atin. Ang Diyos ang mananatili sa atin. Sa mga sandali na tayo po ay tumalikod sa Diyos, tayo ay umalis sa kanlungan ng Panginoon. Dahil sa ating mga kasalanan at pagkakamali, hilingin po natin ang Kanyang pagpapatawad. Sa mga sandali na kami ay tumalikod sa iyo, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay bumitaw sa iyong pag-ibig, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami nanlaglag ng aming kapwa-tao, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong aming maging ina at reyna ang nagsilang sa iyong anak. Ipagkaloob mong kaming lubos niyang dinadalangin ay makarating ng maluwalhati sa iyong paghahari, sa iyong mga supling, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Josue. Noong mga araw na iyon, tinipo ni Josue sa Siquem ang lahat ng lipi. Pagkatapos, tinawag niya ang matatanda, ang mga hukom, ang mga pinuno at mga tagapangasiwa sa Israel. At sila'y humarap sa Panginoon. Sinabi niya, "Kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, sabihin ninyo kung kanino kayo maglilingkod. Sa Panginoon, sabihin ninyo, sa Diyos-Diyosang sinamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o sa mga Diyos-Diyosan ng mga Amoreyo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinatahanan. Ngunit ako at ang aking angkan ay sa Panginoon lamang maglilingkod." Sumagot ang bayan, "Wala kaming balak na talikuran ang Panginoon at maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ang Panginoon na ating Diyos ang siyang humango sa atin sa pagkaalipin sa Ehipto. Nasaksihan din namin ang mga kababalaghang ginawa niya upang tayo'y maingatan, saan man tayo mapadako at mailigtas sa mga kaaway na ating nadaanan. Kaya't kami rin ay sa Panginoon maglilingkod. Siya ang ating Diyos." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Panginooy aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naaapi, makinig matuwa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Kinukupkop ng Diyos ang mga matuwid, at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Agad dinirinig daing ng matuwid, inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Ang taong matuwid, masuliranin man, sa tulong ng poon agad maiibsan. Kukupkupin siya ng lubos-lubusan, kahit isang butoy hindi magagalaw. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Ngunit ang masama ay kasamaan din, sa taglay na buhay ang siyang kikitil. Mga lingkod niya'y kanyang ililigtas, sa napapakupkop siyang mag-iingat. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga kapatid, pasakop kayo sa isa't isa, tanda ng iyong paggalang kay Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong asawa, tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon.
sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng simbahan, na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Kung papaano nasasakop ni Kristo ang simbahan, gayon din naman ang mga babae dapat pasakop ng lubusan sa kanilang asawa. Mga lalaki, ibigin niyo ang inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito, upang ang simbahay italaga ng Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang mahiharap sa kanyang sarili ang simbahan. Marilag, banal, walang batik at walang anuman dungis o kulubot. Dapat mahalin ng lalaki ang kanilang asawa tulad ng kanilang sariling katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa kanyang sariling niyang katawan. Bagkus, ito'y pinakakain at inaalagaan gaya ng ginagawa ni Kristo sa simbahan. Tayo'y mga bahagi ng kanyang katawan. Dahil dito, iiwanan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Isang dakilang katotohanan ang inihahayag nito, ang kaugnay nito ni Kristo sa simbahan ang tinutukoy ko, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga alagad ni Jesus ang nagsabi, mabigat na ang pananalitang ito. Sino ang makatatanggap nito? Alam ni Jesus na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, dahil ba rito'y tatalikuran ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay espiritu at buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin. Sapagkat natalastas ni Jesus, buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi nananalig sa Kanya. At kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Dinugtong pa niya, iyan ang dahilan kaya ako sinabi sa inyo na walang makalalapit sa akin malibang loobin ito ng Ama. Mula nooy marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya't tinanong ni Jesus ang 12, ibig din ba ninyong umalis? Sumagot si Pedro,
Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at gayoy natitiyak naming kayo ang banal ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Sa mga nais pong pumunta mamaya sa ating pagbabasbas ng ating inaugurasyon ng Nuestra sa Pinak, nakikiusap po tayo dahil nilimitahan po tayo ng LGU at ng IATF at ng PNP na kakaunti lamang ang makakapunta doon. Yung hindi po makakapunta ay sumabaybay po tayo sa Facebook page ng ating parokya Nuestra Señora de la Merced, Bahay Pari Official. At may hilingin po ako sa inyo, pakidasal nyo po na sana hindi umulan mamayang hapon. Amen? Salamat po. Okay. In 2 months po, o wala nang 2 months, mahigit na lang 1 buwan, ay magpa-file na po, in October, magpa-file na po ng Certificate of Candidacy ang mga hahabol sa election 2022. No? In about less than 2 months, sila po ay magpa-file na ng Certificate of Candidacy. Ang lahat po ng hahabol sa 2022 elections. At kung titignan po natin, nasanay na tayo dito. Alam na natin ang mangyayari. Alam na natin ang senaryo. Ngayon pa lang o matagal na, meron ng laglagan sa kanila. Meron ng laglagang nangyayari. Meron ng kaliwaang nangyayari. Meron ng lipatang nangyayari. Di po ba nung nakaupo si Erap, kadaming nakadikit kay Erap. Nung umupo si GMA, ay nagsilipatan ng bangka. Ang marami. Nung kay GMA po, ang daming sipsip kay Pangulong Gloria. Ang daming nakadikit kay Pangulong Gloria. Tapos po, nung umupo si Pinoy, yung lahat, yung marami dun sa mga nagsisipsip kay Pangulong Gloria, ay lumipat kay Pinoy. Pagbaba ni Pinoy, lahat sila nakaganyan. No? Lahat sila nakaganyan. Pagbaba ni Pinoy, nag-Duterte sila. No po? Na Duterte sila, pagbaba ni Pinoy. After that, makikita na natin po ngayon. No? Ngayon pa lang, nakikita na natin, meron ng laglagang nangyayari sa kanila. Meron ng nagsisialisan ng partido. May nag-aawayan na sa partido. In fact, sa mismong partido ng presidente ni Duterte ay nagkaaway-away na sila. May paksyon-paksyon na sila. Naglalaglagan, nag-iiwanan na sila. Bakit nga ba? Hindi lang po sa politika, kahit po sa tunay na buhay, kahit tayo, kahit kayo, kahit ako, may panahon, may pagkakataon na naglalaglagan. Kailan po naglalaglagan yung mga tao? 1, kapag may pangangailangan. Kapag kailangan ng ilaglag ang bawat isa. Magkaibigan yan, magkapamilya, magkapatid, BFF, best friend, may pagkakataon at may mga tao na madaling manlaglag ng kanilang kapwa-tao. 1, sabi ko nga, sa oras ng kagipitan, sa oras ng pangangailangan, kung may mga tao na nilalaglag nila ang mga taong nagtiwala sa kanila. Pangalawa, kailan po merong laglagan? May laglagan po kapag may opportunity na dumarating. Ibig sabihin, may opportunistang mga tao. Mga tao na sinasamantala ang isang pagkakataon para ilaglag ang iba at makinabang naman sa iba. Ibig sabihin, kailan dumarating ang panlalaglag at pambibitiw at pang-iiwan,
magkaibigan man yan, magkapatid, magkapamilya, magkapartido, sa politika o sino man yan, kapag po hindi na kailangan, kapag may pangangailangan o hindi na kailangan. Di po ba po? Makikita natin yan. Dati, sa puti, abay, may kailangan ng kapangyarihan. Napula. Nakapula na ngayon. O tignan natin yan sa susunod na eleksyon. Kung ano na naman, sa pula, sa puti, yellow, o green, or blue, or orange. Diyos ko, kulang na lang, rainbow na sila. No? Makikita mo, puting-puti. Pagkatapos, nagiging pula. Ngayon, pula na. No? Baligtaran ang ibang tao. Bakit? Kasi hindi na sila nakikinabang. Kasi may mas malaking pakinabang sila sa kanilang kapwa, sa ibang tao. Kaya nga po, merong panahon ng naglalaglagan. Di po ba? Pangatlo, kailan merong paglalaglagan at paglilipatan? Abay, pag malaking bigayan. Sabi ko nga nung minsan may tinanong ako, sinong binoto mo nung nakarang eleksyon? Ay, among si ganyan, si ganyan. Ikaw, sinong binoto mo? Ay, among si ganyan, si ganyan. Eh, bakit naman si ganyan? Eh, malaking bigayan, among sabi. No? Naku, marami po tayong ganyan at marami po sa atin ang ganyan. Lalo na kapag panahon ng eleksyon, kung sinong malaking bigayan, abay, andun sila. Nawawala ang prinsipyo, nawawala ang mabuting pagkatao. Laglagan. Nagigipit, may pangangailangan, o wala ng halaga, wala ng kwenta, wala ng pakinabang. Yung isa, agad-agad ilalaglag ng kanilang kapwa-tao. Pang-apat, kailan po tayo nanlalaglag? Kapag hindi na tayo naniniwala. Kapag wala na yung ugnayan natin sa tao. Wala na yung ugnayan natin sa bawat isa, doon po tayo nanlalaglag. Abay, totoo po ito. Dati BFF, dati best friend. Abay, kalaunan ay nagsisiraan. Pinagsisira, pinagchichismis sa iba. Dati magkadikit, kahit magkapatid, maghipag, magbayaw, mag-BFF daw. Abay, pagtalikod, sinisiraan sa iba. Bakit? Again, kapag may relationship na nasira, kapag may pangangailangan, kapag wala ng silbi ang isang tao, nilalaglag po natin. May pagkakataon ng panlalaglag, may pagkakataon ng pangiiwan, may pagkakataon ng paglilipat ng bangka. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, makikita natin ang maraming sumusunod kay Jesus. Bakit sila sumusunod sa Kanya? Dahil nakita nila ang Kanyang himala. Dahil nakikinig sila sa Kanyang mabuting balita, sa Kanyang pangangaral. Dahil napagaling sila. Dahil nakakita sila ng himala. Pero nung sabihin na ng Panginoon, ang dapat niyang puntahan, ang dapat niyang maranasan, na kahirapan, nang sabihin ng Panginoon kung paano sila dapat mamuhay kung sila'y sumusunod sa Kanya, kasama na dito ang pagsasakripisyo at paghihirap. Anong ginawa nila? Anong sabi nila? Mabigat na pananalita na ito. Sino ang makatatanggap nito? At anong nangyari? Isa-isa sa kanila, tinalikuran nila ang Panginoon. Isa-isa sa kanila, tinalikuran nila ang Panginoon. Anong sabi ng Panginoon? Dahil ba dito'y tatalikuran niyo na ako? Mula noon, marami sa kanilang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa Kanya. Marami sa alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa Kanya. Kaya tinanong niya ang kanyang ang 12, kayo din ba? Iiwan niyo rin ako. Kayo din ba? Tatalikod kayo sa akin.
Mga kapatid, maraming beses tinalikuran natin ang Panginoon. Maraming beses tumatalikod tayo sa Panginoon. Kapag may kailangan tayo, abay, nasa harapan tayo. Nakaluhod, nagdarasal, umiiyak, humingi ng tulong. Kapag natanggap na natin, nakuha na natin yung gusto natin, abay, tatalikod na tayo sa Panginoon. Balik tayo sa dating gawi. Kapag may kailangan tayo sa Panginoon, anong ginagawa natin? Andyan tayo. Kapag pinakikinabangan natin, yung biyaya natin ay andyan tayo. Kapag nawala na, wala. Kapag natanggap na natin, nakuha na natin ang gusto natin, wala. Tinatalikuran, kinakalimutan ng Panginoon. Sabi ko nga po, di ba, nung minsan na kumilya ko, may mga pagkakataon, no, sasabihin, ay among hindi na ako nakakasimba kasi busy ako sa trabaho ko. Ay among hindi na ako nakakasimba kasi busy ako sa negosyo. Ay among hindi ako nakakasimba kasi bukas kami sa tindahan kahit linggo, ang daming bumibili. Kaya po hindi na kami nakakasimba. Diyos ko, kung kailan binayaan, doon kinalimutan ang Panginoon. Kung kailan biniyaan ng Panginoon, doon kumalimot sa Panginoon. Na dapat, kung kailan tayo binibiyayaan, doon tayo nananatili sa Panginoon. Kung kailan tayo binibiyayaan, binibigyan ng pagpapala, pinagpapala, doon natin dapat hindi kalimutan, hindi talikuran ang Panginoon. Ngunit katotohanan po sa buhay, kung kailan maraming biyaya, kapag natanggap na nila yung biyaya, kinakalimutan na ang Panginoon. Tinatalikuran na. Ilang beses tinalikuran natin ang Panginoon sa ating mismong kahinaan, sa ating mismong mga kasalanan. Ilang beses tinalikuran natin ang Panginoon sa pagkakataon na tayo naging makasarili at madamot. Ilang beses ating tinalikuran ng Panginoon sa mga sandali na hindi natin pinaniniwalaan, na hindi tayo nananatiling naniniwala sa Kanyang mga turo. Mga kapatid, isang panawagan sa atin, tinatanong tayo ng Panginoon sa Ebanghelyo, pati ba kayo tatalikuran ninyo ako? Napakasakit po kung talikuran ka ng isang tao. Napakasakit kung ilaglag ka ng kaibigan mo. Napakasakit kung ipagkanulo ka ng pinagkatiwalaan mo. Pero tandaan po natin, pagdating sa Panginoon, hindi niya tayo ilalaglag. Pagdating sa Panginoon, hindi niya tayo iiwan sa ere. Pagdating sa Panginoon, hindi niya tayo bibitawan. Maraming beses man tayong tumalikod. Maraming beses man tayong maglaglag, bumitiw sa Kanya. God is always and will always be forever faithful to us. We have a faithful God. We have a loyal God. Hindi in the history of our faith, sa kasaysayan ng ating pananampalataya, hindi nanlaglag, nang iwan, nagbitiw sa ang Panginoon sa mga tapat sa Kanya. Tinatawagan din tayo sa Panginoon man o sa ating kapwa-tao. Sa Panginoon man, sa ating mga kaibigan, sa ating kapamilya, sa ating mga mahal sa buhay, sa mga tao na nakapaligid sa atin. Sana'y matuto tayong hindi manlaglag. Matuto tayong maging tapat kahit sila ang nanlalaglag sa atin. Kahit sila ang bumibitaw sa atin. Ngunit manatili tayo sa kabila
ng masakit na panlalaglag, masakit na pagtalikod ng ating kapwa o ng ibang tao sa atin, tayo'y gumaya sa Panginoon. Let us be like Jesus. Let us be like the Lord. Manatili tayo sa katapatan at hindi manlaglag ng ating kapwa-tao. Sa Diyos man o sa ating kapwa-tao, tayo ay manatili dahil ang Diyos ay kailanman mananatili sa atin. Amen? Meron pong isang kanta. Actually, it is the Song of Ruth. Napakaganda pong istorya nito. Ilang araw na po niyan sa mga pagbasa natin sa ordinary day, ang tungkol kay Ruth. Sino po si Ruth? Si Ruth po ay may asawa, si Abimelech. Tapos meron po siyang biyenan na si Naomi. Pareho na po silang nabalo. Alam natin sa Matandang Tipan na kapag namatay ang lalaki, wala na rin ang babae. Ulubi na yung babae. Wala ng personality ang babae. Kaya nga po, kapag ikaw ay nabalo at wala ka pang anak, abay kawawa ka nung panahon ng Panginoon. Wala ka ng kwenta. Nililimusan ka na lang. Pero nangyari, nanatili si Ruth kasama ang kanyang biyenan. Nanatili siya, inalagaan niya, hindi niya iniwan, hindi niya nilaglag. It reflects the story, our story with the Lord. Hindi siya aalis, hindi siya mangiiwan, hindi siya manlalaglag. Kagaya ni Ruth, tayo man sana manatili at huwag manlaglag ng ating kapwa-tao. Amen? Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa Sa lahat. lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katawan tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoong tapat, dinggin mo kami. Panginoong tapat, dinggin mo kami. Maging lakas nawa ng aming Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga diakono ang inyong salita upang patuloy nilang ipahayag ang mabubuting balita ng tapat at may paninindigan. Manalangin tayo. Panginoong tapat, dinggin mo kami. Sumalig nawa kay Jesus, siyang salitang nagbibigay buhay, ang mga namumuno sa aming bayan. Huwag nawa silang masilaw sa kayamanan at kapangyarihan. Manalangin tayo. Panginoon tapat, dinggin mo kami. Maging matatag nawa ang mga frontliners, mga doktor, nurse, at lahat ng mga nagmamalasakit para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Maipagpatuloy nawa nila ang kanilang gawain sa tulong at gabay mo, O Diyos, Ama. Manalangin tayo. Panginoong tapat, dinggin mo kami. Huwag nawang panghinaan ng loob ang mga pamilyang may alitan
at nagkawatak-watak, matutunawa silang magsakripisyo at maging mapagpakumbaba upang maibalik nila ang ugnayan sa bawat isa. Manalangin tayo. Panginoong tapat, dinggin mo kami. Tanggapin mo nawa sa iyong kaharian ang mga kapatid naming namayapa upang sila'y magkamit ng walang hanggang kagalakan at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoong tapat, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, ating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay kaming maging tapat sa bawat isa at manatili sa aming pananalig sa iyo. Sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayong sa pag-akyat sa langit, pagkari ng mahal na Birang Maria at kanyang pagkarina, ay nakikiusap na sa kaluluhan sana kami ng paghahain ng kanyang kalinsirisang paghandog ng sarili sa krus. Ngayon nabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas niyo ang puso't diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming mga pangyarihan, tunay nga marapat na kaya aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang naging ina ang si Jesucristo, ang mahal na Birang nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mong mahal na Birang bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos sa amin. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. At sa pamagitan ng Espiritu, kayo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, nawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya't pinuri. Pinaghati niya. Iniabot sa kanyang mga lagad at ang wika. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis. Uli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at wala hanggang tikman. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan. Para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin.
Mysterium Fidei. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit inaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis at kakalob ng kaligtasan, kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian, lahat ng mga nakong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gawin din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak, aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog, sama nating nasa langit. Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayin mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumain niyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace. Peace be with you. Peace.
Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na tapat at nananatili sa atin. Ang Diyos na hindi nang iwan sa atin at hindi mang iiwan sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. kita, wala kong hanga
ating paglalakbay, mananahan sa tahanan, sisilong sa'yo, yayakapin ang landasin at bayan mo. Huwag mong naising lisanin kita, wala kong hangaring ika'y mag-isa. Saan man magtungo, ako'y sasabay. Magkabalikan sa paglalakbay, sa tahanan, sisilong sa'yo, yayakapin ang landasin at bayan mo. Huwag mong naisip, lisanin kita. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong matnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Teresa ng Calcutta, Ipanalangin mo kami. Saint Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo San kami. Serapion, Ipanalangin mo San kami. Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. aming ina at patrona Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo.
Ama naming mapagmahal, kaming nakinabang sa haying nagbibigay buhay, sa pagkunita kay Mariang Birheng Mahal, ang Reyna ng langit at lupa, ay nakikiusap na humantong nawa sa pagsasalo, sa piging kailanman sa piling mo sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Nagpapasalamat po tayo sa pamilya Abrenica, ang kamarera po ng ating mahal na Birhen, Reyna ng langit at lupa. Palakpakan po natin sila. Assignment po natin, dalawa. Una, yung isang tao po na sinasadya man o hindi, na nilaglag, kailangan man, kasi kung minsan, kailangan tayong bumitiw sa isang ugnayan, sa isang tao, sa isang pagkakataon, kailangan nating bumitiw dahil kailangan, no? Dahil yun ang makakabuti, no? Kung mayroon po tayong isang tao na binitawan, nilaglag, di man sinasadya, ay ipanalangin po natin siya mamayang gabi bago tayo matulog. Amen? Pangalawa po, pakidasal po na sana huwag humulan mamayang hapon. Amen? Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Salve Regina. Magnos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso exilium post. Mamayang hapon po, ganap na alas 4 ay bababa ang mapaghimalang imahe ng Nuestra Señora de la Merced at dadalhin sa Pinak. Sa lahat po ng dadaanan na bahay, mga deboto, lalo na po dito sa papuntang Paligi, mangyari pong magsindi lang po tayo ng kandila sa mga paanan ng ating mga pintuan. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na, humayo kayo at manatiling tapat sa Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. God bless you. Viva Nuestra!